Luto tayo ngayon ng ginataang gulay. Ito yung ating ingredients: malunggay, sigarilyas, ampalaya. Ayan, ganda ng ampalaya. Sitaw, ang ganda-ganda ng sitaw. Oh, tapos sili, dalawang klaseng sili, labuyo, panigang, may sibuyas at bawang. Magandang araw mga padaba. Magluluto tayo ngayon ng ginataang halo-halong gulay, sari-saring gulay. Ayan. Ito yung traditional na paraan ng pagluluto ng ginataan sa Bicol. Nilagay ko yung ating sahog na isda. Ayan. Isda ito, puro laman ng isda. Lagyan natin ng gata, yung pangalawang piga. Ayan, para mapaghiwa-hiwalay natin yung laman ng isda. Kasi buo siya pagka hindi natin siya... Ganito lang ang ginagawa namin sa Bicol pagka ganito talaga, yung nakagisna namin, traditional. Hindi kami nagigisa dati. Ngayon na lang yun. Makabagong paraan na yung pagigisa Ayan. O, paghiwa-hiwalayin lang natin yung laman ng isda. Ito yung isdang bidbid, masarap ito panahog Ayan. Hiwa-hiwalayin lang natin na ganyan. Pakukuluin lang naman natin to. Habang hinintay natin kumulo, hinahalo. Lagyan natin ng bawang. Ayan, ilalagay na natin yung bawang at sibuyas. Ganyan. Tapos, ito, lalagyan na natin na din ng asin. May timpla na yan. Ito, meron ako ditong yung pakuluan ko ng tahong, ilalagay ko kasi pampadagdag lasa, pampasarap yan ayan, ang sarap niyan. Tapos bubuksan na natin ang kalan, antayin na natin siyang kumulo. Tapos habang di kumukulo pa, hinahalo-halong ganyan. Hindi mo siya hihintuan ng pagano. Magtsatsaga ka lang. Ito yung traditional na paraan ng paggagata sa Bicol. Lagyan natin ng yung kalahati ng ating kakanggata, ilagay na natin. Yung kalahati mamaya bago siya maluto, saka natin siya isasama para masarap, malinamnam. Hintayin natin siyang kumulo. Eto na. Kumukulo na. Yan, ganyan ang gusto nating ma-achieve na kulo. Ngayon kumukulo na siya, kumukulo na yung gata, lalagay na natin yung sitaw. Unahin natin ang sitaw kasi yan ang pinaka matagal maluto. Medyo matigas kasi. Ayan. Diba? Ganyan lang. Pagkulo, ilagay ang sitaw. Ilagay na rin natin itong sigarilyas para sabay sila maluto. Okay. Malambot na yung sitaw, lagay na natin itong ampalaya. Kasi ito medyo mas malambot kaya inuna natin sitaw, kaya ngayon pa lang natin siya ilalagay. Lagay natin ng siling labuyo, lagay natin ng siling panigang. Ayan, haluin natin. Lagyan ko na yung kakanggata na natitira. Ayun, yan ang magpapasarap lalo dyan. Masarap na siya. Pero para maging creamy at masarap na malinamnam, yan. May kakanggata. Lagay na natin ng malunggay para kumpletong-kumpleto ang sarap at sustansya ng ating gulay na may gata. Ayan, diba? Puno na yan ng vitamina. Hindi lang masarap, masustansya pa. Luto kayo nito mga padaba. Ang sarap-sarap nito. Ito ang nakalakihang kong gulay sa amin sa Bicol Masarap talaga ito. Ganito lang ang traditional na pagluluto ng gulay sa amin. At panghuli, nagisa natin ng
hiniwang sibuyas. Yan. Yan ang sikreto. Lalo yan sasarap. Yan. Okay. Sarap-sarap niyan mga padaba. Tikman nga natin kung okay na ang... Tikman natin panghuli mga padaba kung okay na talaga. Final. Ay grabe. Bicolano ang lasa. Hindi mo kailangang umuwi sa Bicol para makakain ka ng ganito. Ang sarap. Thank you mga padaba. Salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong suporta. Lagi kayong nakasuporta. Please like, share, and subscribe na din. Pag sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po. Thank you mga padaba. Bye-bye! O, eto na mga padaba. Titikman na natin yung ating nilutong gulay sa gata. Ang sarap nito mga padaba. O, na-miss ko to eh. O, luto namin sa Bicol dati to eh. Oh. Ayan. Kakain tayo. Unang subo para sa inyo mga padaba. Sabayan nyo ako ng kain. Tara. Ayan, sarap. Grabe. Ito yun eh. Yung kinakain namin gulay sa Bicol. O yan. Thank you so much mga padaba sa inyong laging pagsuporta. Salamat sa panonood. Bye-bye!